Good day! Today on Bake It Yourself, tuturuan ko po kayong gumawa ng empanada. Okay, so unahin po muna natin yung peeling ng empanada. And for my meat, gagamit po tayo ng ground beef. Okay, so isa lang na muna natin ito. So maglalagay tayo ng konting oil just to hindi manikit yung ating meat. Dahil itong meat naman, magre-release naman siya ng maraming mantika maya-maya. So konting oil lang ilalagay natin. At medyo mahinang heat lang muna yung ating gagamitin. Kaya inuuna ko yung meat is para matanggal natin yung lansa niya. Dahil pag naglagay na kagad tayo ng onion or garlic, hindi na nako-concentrate yung paggisa ng heat dun sa meat. So, kaya natin inuuna yung meat. At ngayon naman, gagamit tayo ng potato. Okay, at ihiwain natin ito into small dice. So yung patatas naman, di naman siya kailangang balatan. Basta nahugasan nyo po ito ng mabuti. Okay, so, haluin natin ulit. Napansin nyo, naluluto na yung ating ground beef at naaamoy ko na rin siya. At next naman natin yung ating onion. Okay, so that's enough. Half lang ng onion yung gagamitin natin. About 100 grams lang po ito. Okay? And then, medyo naiyak ako. Hindi naman dahil sa nasaktan. Okay, and then yung ating garlic. So, usually, kinakash ko lang yung garlic para madali siyang balatan. Like that. And then, chachap-chapin natin itong garlic. So, at this point, medyo nagmantika na yung ating ginigisang giniling. Ngayon, lakasan natin yung kanyang fire. Kailangan natin mag-isa siya ng husto para talagang maalis yung lansa niya. And now, we will add 1 tablespoon of paminta. At lalagay na natin yung ating garlic at yung onion. Now, let's add half tablespoon of salt. Pero magdadagdag pa tayo mamaya for final tasting. Ngayon naman, ay ilagay na rin natin yung ating potato. So wait na lang nating maluto yung ating patatas at ready na tong ating palaman. We can add some oil kung medyo naninikit yung ating food item. So ready ko na rin itong aking onion leeks to add greens sa ating palaman ng empanada. Alright. Maglalagay pa ako dito ulit ng half tablespoon. So, total of 1 tablespoon yung ating salt na gagamitin. And now, I will add half tablespoon of MSG. And it's almost done, kaya haluin ko na lang ito ng konti yung onion mix. Malalaman nyo, tama na yung pagkakaluto ng patatas kapag pork tender siya. And now, I will add my onion mix. At patayin ko na rin yung apoy niya. And it's done. Ayan. Alright. Okay, so gawin naman natin yung dough ng empanada. On a bowl, maglagay tayo ng 2 pieces of eggs. At lagyan na rin natin yung ating sugar, salt, at 4 tablespoons of water. Then, dissolve natin yung sugar and salt and make sure na mas dissolve talaga siya completely. Cold water po pala yung gagamitin natin para hindi mag-split yung oil ng ating butter. Okay, so pag natunaw na yung salt and sugar, next na natin ilalagay dito yung flour at yung butter. Pero yung flour at yung butter ay padadaanin natin sa food processor para makat yung butter sa flour. So may nagtanong po sa akin kung wala pong food processor, pwede daw po ba yung tinidor? Pwede naman. Basta ang mahalaga, makat yung butter sa flour. Ayan o. Put it in the table. So haluin natin to by folding. Sa paghahalo po nito, iiwasan nyo rin siya na ma-overmix dahil kumukunat yung dough, nagiging elastic siya dahil nade-develop doon yung kanyang gluten. So kaya make sure na saktong mahalo lang siya at na-distribute evenly yung butter. Okay, so that's it.
meron na tayong dough ng empanada. Ngayon naman, right away ay i-divide natin ito into 50 grams each. And to avoid na hindi siya madikit sa kamay, pwede po kayo mag-dust ng flour. Okay, and then i-roll natin ito into circle. Okay, so meron tayong palaman at meron rin tayong dough. And I already have here pan na may grease at flour, konting flour. So magpalaman na tayo. Para hindi siya manikit sa table, maglagay po tayo ng konting flour at gamitin natin ng rolling pin. And then maglalagay tayo ng palaman sa gitna. As much as possible, mas maraming palaman, mas masarap, syempre. So tutodo natin yung lagay. But don't overfill dahil mahihirapan po kayo na i-lock yung inyong empanada. After po natin magpalaman, i-rest muna natin ito ng 30 minutes to 1 hour to avoid na ma-loose yung pagkakalak ng ating dough. Okay? At para sa tatlo na ito naman po ay ating pipituhin. So, wait ko na lang na ma-reach ng aking oil yung 375 degrees Fahrenheit bago natin siya isalang. Set natin yung temperature niya to 180 degrees centigrade. Pero bago natin siya i-bake, papahiran natin ito ng egg wash at maglalagay ako ng konting food color. Alright! Ready for baking na yung ating empanada. So wait na lang natin ma-reach ng oven yung 180 degrees centigrade. And while waiting, tikman natin yung ating pinirito na empanada. Set aside ko muna to. Let's try this. Here's the dough. Napakaganda. I like it. So perfect. Nag-balance yung lasa ng dough dun sa palaman. Kaya, masarap siya. Okay, so salang natin ito. Baking time is 20 minutes. And that's it! Meron na tayong empanada. I hope you give this a try. And for our written recipes, please visit gobakeityourself.blogspot.com. And when you do, please let us know on the comment section below, or you can send us a photo on our Facebook and Instagram account. Okay, so once again, if you love this video, please don't forget to like, share, and subscribe. At pakiclick na rin po yung bell button para updated kayo sa mga latest baking tutorials ng Bake It Yourself. Okay, so thank you for watching. Bake It Yourself.